Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Semla sa 8.4 na. Maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visaya. Sa malabutan sa aton nga pagpangalagan, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini sa Aksyon Bryan Morden, magapangalagan sa inyo Tob-Tob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Hunyo 22, 2021. Pahanomdom sa gihapon ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental na paidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Although nga ang ina mga kaaksyon pinakanubo nga classification sang quarantine status sa bugos nga Pilipinas, pero pahanomdom sa gihapon ang aton sini health protocol standards, no? Hindi ginaton pagkalimtan plus mga kaaksyon today na dungagan na naman sa panibag-o nga mga kaso sa COVID-19 cases diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. And ang pinakamasubo dira kay ang halos nga kaso nga ini local case tanan, meaning nagakatabo ini sa aton komunidad. That's why ang pag-usar sang face mask, face shield, kag social distancing mga kaaksyon plus ang pagpanginaw amo ang dako iyang bulig agud masolusyonan nga ma-curve naton or maamat-amat naton dula ining si COVID-19. Daw di man gurubog at magmask ka dira, no? Kag di man gurubog at mag-face shield ka plus kagabi makaaksyon si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga hindi na lang anay pagdulaon ang paggamit sang face shield, outdoor man o kon indoor para sa proteksyon naton tanan-tanan kay may ara pagid bag-o sumong variant sang COVID-19 ining dulo delta nga ini nga mas ang kadasigon sang iya sini paglaton madasig ikumpara sa COVID-19 nga original. Las 8:06 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano balang dulo dalag ko nga balita nga aton paga-istoryahan sini nga aga. Subong Hunyo 22 pa lang pero ang preparation sa State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo 26, 2021 ginaamat-amat na, no? Ini ang last and final stretch sa State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon sa idalom sang iya sini nga administrasyon. Katimprano pa Aksyon Oliver, no? Pero nagaplastar na sila bangod nga ginatawag naton gin pakamaayo nga ibutang sa maayo nga sitwasyon bangod siring COVID-19. Kung wala ikaw na kaagi vaccine or hindi ka fully vaccinated, hindi ikaw pwede makasulod dito sa Kongreso kag magsaksi iya sa katapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Di mayo man na, no? Kag ti sinugid bing mga spectators sa Aksyon Oliver, how? Alangan kita diri nga mga ultimo nga e-bike driver. O hindi man ta pwede to kasulod to. Di ta to ka pwede kasulod gid dito kay pililion man lang. Di mga public officials man lang, negosyante, mga close friends ang ato dito nga magalantaw actual, no? In front of the President of this last stretch ang iya siring nga suna sa July 26, 2021. Ano ayan ang unod sini? Damo ka gambal nga may unod ayan.
Siyempre, kadamos ang trabaho ni Presidente Rodrigo Duterte sa nagliligad, labi na gid sa panahong pandemya, na di malasan na gini si Duterte mo kung sa ako lang ang pananawan sa iyang huna-huna do kadimalas no sa iyang administration diri pa tumupa si pandemya nga wala siya nakafocus gid sa iya sini nga dahmo nga mga proyekto nga ginpreparar for the Philippines mga kaksyon. Pero di buenas naman kita para sa ako na mangin bias ako siguro Aksyon Oliver sa sini nga mga tinyon for president. Di buenas naman kita nga si presidente ang natupan sining pandemya nga ini kay may ara siya sang strong personality kung paano i-hold ang tao Aksyon Oliver. Based sa iya sining mando sa aton sining kapulisan, Philippine Army, kung ano pa dire nga authority, DILG, taran-tanan sa idalom sa iya sining liderato. Damo na guro na chimpuhan gid. Kabay pa mga kaksyon nga ang sonan nga ini respetuhon tagid ini. Last niya na ini pagkatapos sa July 26 next year 2022 May, no? Kung di ka magsala, may eleksyon na. So, who will be the next president nga makapadayon sa ring kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte? Sige, padasunan ta na. Ang iban nga balita makaksyon sa national iya parte ka eleksyon si si Marcos mga kaksyon ang House Speaker subong sa Kongreso, I'm sorry may naga-text abisa aton din si Councilor may nagapanawag sa aton. Anyways, House Speaker makaksyon na Marcos, no, Romualdez rather, nagpalayag nga mag-isa ang pwersa sang lakas CMD kag hugpong ng pagbabago ni Inday Sara Duterte kung kinahanglanon gid man sa 2022 nga eleksyon. Aray na, nag-amat-amat na gid sanag ang lakat sang pamulitika sa national mga kaksyon. May nagagwa na nga mga pangalan. Kibot lang kita kay nagpagwa lang kahapon si Senate President Tito Soto nga pwede suportahan sang Nationalist Coalition, People's Coalition upon NPC si Manny Pacquiao. If in case gid man Manny Pacquiao will decide nga magpapili for president on 2022 nga elections mga kaksyon. Tiguro ay managpaulihi ang piyak nga grupo nagpagwa man gilayon statement Aksyon Oliver siya okay ang CMD hugpong ng pagbabago masuporta man kay Inday Sara Duterte. Kita nyo Pacquiao Duterte ang among magtinampaanay sa 2022 nga eleksyon, no? Hindi literal nga magtinampaanay ang aming kublay inang away sa politika do amo na ni subong nga ginawa ho ang iban no nagkalapanas na sa Escudero do ay na defensor si Cayetano, gagawa man ang ngalan, pero feeling ko si Alan Peter Cayetano, senador, madlaganan sini. Si Loren Legarda, ganit kag si Juan, si Escudero, ato na nagpakita na naman nga magabalik sa pagka-senador sa idalom sang NPC, ini sila, mga kaksyon. Tilang tawon ta ni, no? Amat-amat lang. Medyo pulo pabatsyag sa politika sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ang iban nga balita si Bensi Eliorin, no? Isa ka pinuno sang Pinoy Action for Governance and Environment o kon Pinoy Action brother. Nagbulgar sinigid lamang makaksyon nga sadto gali Aksyon Oliver sa panahon ni former President Gloria Macapagal Arroyo, may ara na sang gusto nga mag-surveillance sa pungsod Pilipinas nga iya ka pungsod China. 2007 kung di ka magsala mga kaksyon sa panahon ni Gloria. O galing nadakpan ato kag may deal ato sa Pilipinas nga 329 million o US dollars mga kaksyon, no? Dako galito. Dumduman nyo tong ZTE nga ato. Dumduman nyo ni. Amo ni siya ang luyag magsulod sa Pilipinas nga kontani mangin ispiya sang China diri sa aton. May lang kay na pornada iniway matigayon sang nagliligad pa inigali.
Kag di may deal kay Arroyo eh. Aksyon Hotline. Kung isa di man masaliga mga presidente, no? Ilang niya gali hampang ini. Di subong ang ginapasibangdan kay may mga espiya-espiya. Amo ning dito andoon ho. Aksyon Hotline. Di bot sinyo da. Oh, kabay pa nga kung ano man ang ilang nga mga deal dira. Kita nga mga tao spare lang ta nila ya, no? Pangabuhi lang taya. Kung gusto nila pangwarta lang kamo da pero hindi lang paghilabtan publiko. Mamala nato na. Aksyon Hotline. Tidako sang kwarta nga ini ko nahitabo ato mga kaksyon. NBNZTA mga kaksyon. Tiway na kuha niyo. Way na tigayon ini watchdog ang tawag. Isa ka spy gikan sa pungsod siyang China nga na pornada bangod sining pagguwa sang Pinoy Aksyon o kon for governance and environment mga kaksyon. Aksyon Hotline. Sige, alas 8:14 in Action Radio Philippine Standard Time ay kagabi daw nakibot ako sa kagabi Action Doors may State of the Nation, may Address of the Nation gabi. Wala no? Do ay man no, pero amo to may nabasahan ako nga parti bakuna bla. Ang bali Presidente Rodrigo Duterte, correct lang ko and pasensya na lang daan kung sala ako. Nga kung hindi ka magpabaksin Action Oliver, ipapriso. Aksyon Hotline. Ara, te, kita mo na ara to. Tito ano na niman, I thought all the while si vaccine hindi mandatory. Ti karon mang guyuray na tanigali karon ya. Aksyon Hotline. Daw nag kaling kay way pa man ni EO. Way man mimo ni or ano nga mga quad resolutions dira. Aksyon Hotline. Pero hindi manami sa palamatinan mag-inamo sini, no? Hindi manami sa palamatinan ko mag-inamo sina. I-formalon ta niya. Kung ano ka lehitimo ini ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kung hindi ka magpabaksin, guyoron ikaw kag isulod sa priswan. Aksyon Hotline. Last 8:15 in Action Radio Philippine Standard Time. Speaking of vaccine mga kaksyon, diri sa Bacolod subong no ka okay gid sang vaccination program sa Bacolod mga kaksyon, na? Ang ila ginahimo diri gintap gid ang mga barangay officials nga amo ang maghatag sang information drive dissemination to educate the person nga ma-convince nila nga magpabakuna kung ano ka-importansya ining bakuna for us mga kaksyon. Aksyon Hotline. Ang Bacolod subong ang ilang sini mga bakuna daw ay gaka-problema, na? Way ginabalik or while takrok balo no sistema, pero kung panilagan mo duro diretso ang ilang sini nga pagbakuna barangay by barangay or sa mga malls or diin nga mga destination or venues rather nga ginapatigayon nila. Aksyon Hotline. Last night natalupangdan ko sa post mga kaksyon ni City Administrator M. Ang nga ang top 3 maayo nga performance, very good performance barangay amo ang Barangay Stefania, Takuling kag Banago. Aksyon Hotline. Amo ning tatlo mga kabarangayan sa Bacolod sumo nga nagapanguna kon vaccination program sa gobyerno ang paghahamalan, meaning maayo ang roll out or turn out sang ila sini nga pagbakuna. Aksyon Hotline. Ang problema subong sa probinsya, no? Kay do kaninit gid sang vaccine didto mga kaksyon, ano? Kaninit gid sang vaccine mga kaksyon didto sa probinsya. Aksyon Hotline. Now, ano ba lang ginahimo? Kabalo ka kon vaccine mga kaksyon, may mga tao pag idya nga hindi konbinsido mo, no? Intindihan ta ning situation na, that's why nga ko mismo nagtaas kilay ta sa pagbasa ta o paglantaw ta nga parayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ganoyon kag dalon sa prisuan ang hindi magpabakuna. Aksyon Hotline. Tindo hindi naman guro iniyuman, no? Doon din naman guro na manami for the pagkatao kag doon ginalapak mo na ng kinamatarong sang tao kung mag-inamo sina. Aksyon Hotline. Monitor kag pamating aton sini mga barangay official sa mga probinsya kag sa Bacolod kung anong ginahimo sa aton sini kapitan sa Barangay Stefania, no? I-check naton sa Action Doors si Barangay Kapitan Jerry Tingson kung ano nga mga strategy ang iya sini ginahimo, strategies ang ginahimo niya sa iya sini nga barangay kung paano nga nag-numero 1 ang barangay sa may pinakadamo nga ginbakunahan diri sa syudad sa Bacolod sa sulod sang 61 barangays. Aksyon Hotline.
Given mga kaksyon nga ining barangay Estefania, isa lang sa tuman kadako nga barangay kag damo sang populasyon. Diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, ha? Pero ti ang Granada haw, ang Kabog, Mansilingan, Takuling, ang Sumag, Mandalagan, Bata, Banag, ang ano pagidang iban diri. Kadagko sa mga iban nga mga barangays diri, Tangob, ang Tangob kag ang Pahanukoy, Alihis, porti ni nga mga barangay, Punta Taytay, dalagko ni mga barangay, damo ni population dira. Pero paano nga daw kadyutay sa nagapang vaccine sa ila? Aksyon Hotline. May ara gid man pero hindi amo na kadamo mga kaksyon. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Ari sa aton nga linya, saludo ko ni siya subong nga aga ka Kapitan Jerry Tingson. Kap, good morning, welcome to Aksyon Radio. Good morning, Aksyon Radio. Mayong aga, ito lang yung tulapati sa imong firing line, no? Kwan hotline ta subong sir, basta aga. Hotline. Basta martes. Okay. Aha. Okay. Kap, anyways, una sa tanan, congratulations kay dira sa imo, no? Ang imong barangay top 1 sa 61 barangays. Although nga may mga numbered barangays kita iya kapitan nga gulugagmay mera gani kita barangay din nga ang populasyon niya 300 lang kabilog, 400 mga numbered barangays. So given ang barangay mo damo tawo pero hindi man lang imo barangay din nga dako sa pagkadamo lagko nga barangay dis Bacolod. Pero anong abilidad ginhimo ni Kapitan Tingson man? Kung nga ang nang numero 1 barangay mo sa may pinakadamo nga nabakunahan na ka. Okay. So, wala galing yung kabalo nga kung galing pinakadamo na papaksinate mo, no? Aha. Sa ako, hindi mo lang sa location, ginatag sa ato nga EOC. No? So, ang kung pisable, maging nakadamo na papaksin sa ato nga barangay, so una siguro, i-isay ko gina nga, ang punong barangay, unawa mo na ang mga tao nga lapitin mo pagpaintindi. Na-educate mo sila, no? Una, pamilya mo, kadua, mga friends mo. Next siguro, ang next ko nga ginatagaan, na full credit sa ako nga mga barangay workers. Aha. Kay once educated na sila, so sila na ang tool para mag-spread ng good news. Nga ang vaccine hindi delikado. Ang vaccine makabulig. The only solution to this pandemic is vaccination. So muna gina-encourage ko na-instill ko sa minds ng tao nga in order for them to be a part of the solution to this pandemic, be vaccinated. Amo na gina-instill ko sa ato pumuluyo sa Barangay Estefania. So sige na, Aksyon Bryan. Every day, itanumdum na sa tanan. Pag first dose ko, why ko na nag-post sa social media, kaya ginalantaw ko na yung epekto. Aha. No? So nag-post ako sa social media, sa makisabu na ang good effect. Nag-second dose na ko, kaganamin na siyang effect. Wala ka sang may nabatkagan except na daw nagdami pang tulog mo, nagdami ang kondisyon ng lawas mo, no? Nami ang imo nga pagkaon. So mo na siya po effect na batkagan ko. So gin-spread ko na sa giniform ko na sa tanan ko nga mga barangay workers. And they spread the good news. So that's why subo nagadamo pag ang aton nga registration. Ang willingness ng tao sa barangay Estefania ng pagbabakuna, ara na. Kagay believe, makuha na nato ng herd immunity during this massive vaccination comes sa first week of July. Amo na ang pag-usarta sang AstraZeneca, naging purchase ang aton city mayor for Bacolod City. Aha. Ano ka pang imo sa nga mga BHW or ikaw mismo or nagalibot gid kamo gapamalay-balay or anong ginhimo niya nga strategy ni Kap nga na-convince ginato ng pumuloyo? At sa nasiling ko na, ang tanan nga area sa barangay Estefania well represented diri sa barangay, no? Mga purok president area di ko sakon mo, no? Okay. So, basta na sa mga purok officers, then homeowners association, no? Aha. So, kay of course, kay kuntin kita lang kalapat sa nato nga area. Yes, So, kay tigil mostly sa ato nga homeowners association ti kada area organized, no? That's why hapos sa aton mag-spread sa good news. So, muna ginahimo nato na Aksyon Bryan, nagatap kita sa mga purok officers and homeowners association officers. Ginapaintindi ka, magbulig paintindi sa pumuluyo. Aha. Para sa about vaccination. Okay, kung i-base nato na bisa figure, sumungkap may pila na more or less na dira sa may pila na ang nabakunahan dira kag pila na ina ka percent kun imo siya i-compare sa imo sa nga population.
Well, kung dito na to, ang allocation mo lang ako, sa ato, ang walang ginapul na to, cover mo, no? Aha. So, nauna may allocation kita nga 400. So, nabukunahan, mga 420 plus, mga something like that. Next nga pag bakuna, 150. So, Aha. naubos naman na, no? Then, last time, just Sunday, just this last Sunday, ang Palisades, na kapabakuna more or less mga 200 man, no? Mhm. So, 400 plus 200, 600, mga 750 mo na mga 800, no? Wala Okay. po sa mga frontliners, yung mga doctors na nag-reside si BK. Of course, una na sila bakuna sa mga hospitals Aha. sa ila working area. Mhm. So, more or less, less than 1,000 na. Ako na siyang estimate ko dire, no? So, sa population, tadi nga, ang expected na to nga bakunahan, 25,000 to 28,000 mo. Kasi ang Grabe. population estimated 60,000. Aha. So, less than sa 18 below. Yes. Oo. So, amo na sa nga nga target, 25 to 28,000. So, makuha na nato ng herd immunity. Aha. So sining 1,000 over to, 200, to 28,000. Kaya mo na percentage, ang 100 eh. aha. No? Aha. Aha. So ka okay na ginos. Sa ina sa ano damo man tada senior citizen na nga nabakunahan ka? Ay, yes, sila gin-prioritize sa mga donated na vaccine, no? Aha. Sila nang gin-prioritize. Kaya mga frontliners, ako na sa aton nga gin-prioritize. Ang may mga comorbidities pa yun. So, wala na siya maubos. Wala na siya maubos. Siyempre, limited ang donated na vaccine. But sa roll-out, sa purchase ng aton nga city mayor, hindi na siya. Ma-cover na tanan. Wala na isang rason nga iba na hindi ma-cover kasi sufficient ang in-purchase ang bakulod para sa constituent ng bakulod. At mga donated, pagigyan nga kwani, donated, pagigyan mga vaccine na alabo. So, kampansi kita, I think, ang ato nga si Mayor did a great job sa pag-purchase ang vaccine para sa pumuluyo sa bakulod. Ako na nga ito na action dahil. I don't know kung may ara karayakap ginawayatan mga figure sa mga naka-line up na or may ara na sang appointment abing next online nga pabakunahan. At depende naman na sa registration. Kaya nag-abase kita sa registration. Okay. So, ang naka-register, sigurado na nangyayara na sa line up. No? Kung dito na ito, mga kwanta lang na bakunahan sa shita niya, mga more or less 4% pa lang. 2%. Okay. 4% pa lang. 4%. So okay na. Sa nambal ko na hindi magamay ang Estefania kadako nga barangay. And ang imo sini nga area da lapad-lapad man damo subdivisions. Pero may ara man da sa mga informal settlers nga damo man kap sa imong area mo na. Yes, correct. Kadto mo na gani kina-control tama na ng mga sahili, mga curriculum. Hindi ka man makontrol, hindi ka man bantayan all the time. Makibot ka na lang may nagatindog na, no? So, hindi naman na sila sa lingan mag-disregard. Dapat na sila bakunahan kay basi mga spreader sila sa variant bala. Kaya kung hindi ka mabakunahan, posible ikaw ang mga source ng new variant. Yes. Amo na ginapintindi ko sa pumuluyo. So, pero dira sa Bongkap, kumusta ang imo area? Nambala naton ni less than 1,000 na bakunahan na and mga priorities gid ini. Nagkulo control dira kap ang kadamuon sang cases abi sa Estefania. Yes, of course. Ang aton din sa data nga na-record na to, no? Kasi minsan man ang aton nga kung mo nagalubo, nagataas. So, dahil ang aton nga case lang duwa lang. So, sa nagligan nga adlaw may ara kita daw 23. Uy. No, yes. So, intermittent na siya. Pero still, ginapaibalo sa gina-warningan ng ato pupuluyo na ikuwagin nato, patiyogin nato ang minimum health protocol para maluwi kita sa nagkakalapnan sang virus. So, kung na ako masarangan nila, kung di masarangan, mapatay sila, silbay, kung may bakuna. Correct gina. Kap, ang imo sini ang imo sini nga panugyan sa Estefania kag laksama na lang ang bugos nga bakulod kap nga naga-monitor si Martinion kag Negros Occidental kap. Yes, sa tanan nga paguluyo nagapamati sa sininga programa sa ginahangyo ka mo kag of course padayon nga mo pangamuyo nakabay malabon nato ng herd immunity, no? Take note nga ang pandemya masolve lang ni through vaccination, no?
So, ginay-encourage pa kamo nga be a part of the solution to this pandemic. Be vaccinated. Hindi magkadlok sa vaccine. Kaya mo lang ini ang way out natin sa sining pandemya. No? Hindi magkadlok sa vaccine, mas makamamatay ang COVID. Ang vaccine makabulig sa aton, once makatulog na sa imulawas, it is a guarantee na matudlag ka man sa COVID, pero hindi ka makatay because may pangbato ang imulawas. Batok sa virus na kamamatay si the COVID-19 virus. Aksyon, Bryan, madamo salamat and God bless us all. Good morning ka. Mabuhay ka. Aksyon Hotline. Gingamit lang ni Kapitan na Jerry Tingson maka-aksyon ang iyang sining convincing power black kung paano ma-invite, encourage or paano tudluan kag mabutang sa una-una sang iyang sining pumunuyo ang kaimportansya sang bakuna. Aksyon Hotline. Ang Estefania sa nagligad, number 1 man Aksyon Oliver, pero hindi iya sa mga nabakunahan sa may pinakadamo sang kaso ni COVID-19. Aksyon Hotline. Pero subong naghagan-hagan na, no? Kay kabalo ka magkadto kasi Estefania hindi familiar bla. Daw naglagaw ka lang sa isa ka banwa dis Negros Occidental. Aksyon Hotline. Damo-damo tawag sa Oliver kag daw ara ka na imo ya sa isa ka banwa daw gamay nga syudad bla, no? Gaburyong-buryong na lang ang tawo, kompleto mo ang kulang dira bangko na lang. Aksyon Hotline. Halos tanan ara na da sa barangay Estefania, so hindi basta-basta ini nga sa isang barangay. But despite sa nga situation nila dira na cluster ni Kapitan, kag tiya mo na ang bakuna na bakunahan damo na. Tino ka kwano daw mahisa kano kung ikaw isa man ka kapitan sa ibang nga barangay, kapitan mo hindi madala sa isip. Aksyon Hotline. Tingwa man kamo da, ilo ideya gi kamo da. Kung isa, kung nga pawala lang din ang kapitan, ang tao ay nagasapak man. Pero ang kapitan mismo nga nagauna, kag naga-convince, abi kag nagahatag ida sa intensyon, kag atensyon, kung ano ka-importante ini, ang tao may inganyo mo, kag hindi man niya inganyos katuntuhan, kaayuhan ini mo. Aksyon Hotline. Plus 8:30 na, sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Pagbalik naton karon digurugay, check naton ang patrol, no? Si Aksyon Eden Aboso, ginayo ta siya nga magpadulong sa barangay Punta Taytay, no? Kada mo abi sa nabaton, uni si Mayor Bing Linardia kag ang iya city council dira. Nagmeeting na sa mga resorts owner sa mga mountain resorts pagida mga tambayan sa mga mountain bikes nga mga riders naton dira sa babaw nga hindi anay mag-open sining klabuton nga kapistahan ni Juan Di Bautista kag iban pa pila ka days ini. Di kahapon interview ng Action Art ang kapitan diri sa babaw, siya mismo naghahambal to nga tutukan gid. Aksyon Hotline. Ahay ang sa Punta Taytay blayang may pinakadamo sa resort sa Action Oliver. May naga-report sa aton di nga daw ay yaga sa Pax Kapitan ya Palma di manano ni si may kapitan Ria Palma. Aksyon Hotline. Anong problema nga ara Domingo Sabado ara diyang tao gadugok na daw ay takita tanon nga nagalibot da. Daw ay takita sang anong task force disiplina sa barangay. Aksyon Hotline. Pero ayon tas kapitan karon na kon ano ning nga situation nga ini kay basi pawalaan lang ni karon basulon tang alkalde na naman. Aksyon Hotline. Ang tawo da nyong isa tiga bagol gid mo makadto maligo ginayati kon way karon sa may masaway da mapadayon na sila pagbalik ta dugay-dugay. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Morning lang kay Sir Alex Montes. Thank you, Gid. From night to morning kami mo. Helen MC, thank you, Gid. Thea Kim Iriman, thank you, man. Hambali Sir Alex, greet lang. Si Madam Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Minnesota, Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dailagdon sa Phoenix, Arizona, kag pamilya Dailagdon sa DSB. Kay Ma'am Vanessa Mayo, thank you, Gid. Sang iya sining pamahaw di sa amon subong, thank you gid. Beth Villanueva, si Madam Elizabeth Garde, hambal Sir Alex, condolence to the bereaved family of Efren Montesa. Okay? Si Christine Viñez Villalubos, good morning Sir Bryan, morning man sa tanan nga taga Pandanon DSB, tanan nga members ng Energy Funds Club. Jen Oy si Sir Araman, Sir Bia Jonathan, ako pa siya na sa lubong kaina. Good morning sa imo, sir. Good morning sa iya si Kumari sa USA. Ho.
si Ma'am Vanessa, Jing K. kag si Sir Noel Amar. Jin Oy si Sir again, Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, Sir Bryan. Belated Happy Father's Day. Please greet Nelmar Manira on his birthday today. He was the classmate of my late younger brother. Thanks, ala. Keep safe always and God bless us all and more power to ARB. Salamat din. Ay, tuod ka. Sige. Tamyaman ni Sir Montesa, si Sir Noel Amar, Goey Zone, kag partner Bia Jonathana, Big Boss USA, madamo again. Salamat. Lord Eliza Piansay Cario, naga-monitor man sa barangay Tangob, God bless. Anghela Angela Gayondato Castillo, good morning, Aksyon Bryan, monitor ng ko sa imo, great ko lang FE Domingo sa Bangga, Tutong 1, Barangay Pilisa. Marjorie Mijares Bulyag sa Magalion, Ana Sinuro na nagamonitor, thank you again. Keep safe mo na madama. Si Baby Dali, correct ka again, Aksyon Bryan, salot gid ko sa aton presidente. Ronnie Gordon, good morning Sir Bryan, monitor lang ko sa mga politiko. Mga politiko pa abo-abo pero mapadalagan malang mga discard niya sir mo. Part na sa ila sining strategiya. Erlinda Heroy Imalay Homalomina Christy, correct ang hambal permisang explanation about vaccine. Need magpirma waiver kag may 12 months monitoring. Vanessa Mayo, good evening. Aksyon Bryan, great lang lihog family in Tangoba, Balbares, Herrera family, thank you, good and God bless from Minnesota. Si Christy, so it means hold to namon ang 12 months monitoring. Tawa man si Ma'am Christy. Ma'am Christy, kung gabi sa firing line, mati ka ma'am ha? Si Sir Alex, na-spread na si Mang Kanor sang Communist China. Sir Bryan, pilagid ang nagdukdok sang huna-huna niya. Kita mo hasta mga Pinoy ginapahog niya. Ano na mandatory vaccination? Mapabakuna na lang ta sa polio o kung niya ka HIV, sir. Sir Bryan, para hindi tamang Kanor matres. Daday Hilado Raman. Okay. Ginagreet man ni Sir ni Madam Vanessa, si Madam Jing Kiyo, Dialagdon, Will Amar, Alex Montesa, Bia Jonathan, Michael John Season, Dennis Richard Di Moroma, Kristen Nunez, kag EFC. Thank you, man. Alex Fuentes, thank you, man. Good morning. Si Jake Harjo, okay na sir ang vaccine and pamangkot da kung may stock sila injection sa bilog nga tao sa Pilipinas. Actually, damo ang vaccine di sa atons bakolod sumo, no? Sa iban ambot lang. Jutay given vaccine eh. Okay, si Cherry Villaflor nagabonitor man sa Staten, tama ba ko? Island, New York. Wow. Good morning, thank you again. Dito Dayap Araman, Edsel Delmar, happy blessed Tuesday everyone. The number one very best beautiful station makes your stress reliever with nice music, complete, accurate, relevant information. Always luck in her. In here Doroni. Sitio Cabansi, Mabulo, Cebu. City shout out to Singles for Christ, Central A-A, Central 1-A, Mabulo. Hi to Debbie, Grace, Jeremy, Solon, MCWD, PDD Department, Ricos, Upholstery, Bingo, Diniro sa SM, Pablo Galarido, Abing, Leo John, Devila. Thank you. Barrio Garay Araman. Okay, si Erlinda again. Good morning, Sir Bryan. Jerry Tingson, ang mapisan, maalwan, kag mabuot ni kapitan sa Bacolod nga nakilala ko. Imagine mo na ha. Okay. Lilia Tato, nagamonitor man. Jocelyn Libon Dispujo, Elmer Regula. Good morning mga OFW, more particularly mga seafarers nga naka-register kapila na magpa-register na wala patawag. San o ayhan? Amo man ang dako nga pamangkot man. No? Virgil Pinda, good morning. Sombray, always from Celine Homes. Keep safe lang kita gihapon and God bless you always. Thank you. Brian Bilardo, listening from DSB. Thank you, Gid. Sa din siya sa DSB man. Si Nuwami Jimenez, thank you man.
Thank you, Ma'am Vanessa. Dede Alojamiento, good morning, Sumbray. Monitor lang kami always, Barangay Antipolo, Pontevedra. Si Bryan, peace greet lang, Bray. Bilardo family from Central Maaw. Jin Oy si Sir Araman. Anytime, Sir Montesa. No problem. Thank you, Gid, Sir Bry, sa pagbasa mo sa greetings ko. Appreciate ko, Gid. I really count on you. Keep it up, Kido. Sir Bry, sorry, lol. Lol, sorry. Pilton Dipura, good morning, Aksyon Bry, sa Pasay City. Lucrecia Gabo Bugna. Hello, Aksyon Bry, morning, always listening here. Barangay Felisa, Bugna, Pam. Sige, daghang salamat, Gid. Ma-relax ko for a while, Las 8:38. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site
sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna ay may... Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Good morning lang kay Maninay Maris Dirac kag Maninoy Marco sa Dakbayan San Carlos na minaw aning oras sa ron. Daghang salamat. Eleanor Buena naga-monitor man sa Black sa Quadsile sa Forest Hills sa Black 2 Barangay Mansilingan. Otay Benedicto Araman naga-monitor sa Sirimatinion kay Norbing Hinobata sang Baguio City. Toto Castro sang Makati City. Salamat gid si Ann Villa Viray naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalaga. Sa nahambal ta na kay na mga kaksyon diri sa Bacolod pero do kan panglayo pang patrol ta na. Unahon ko na lang sa probinsya. Seryosohon tani ang ginaayo sa aton sini nga gobyerno nga Bacolod kag probinsya nga kon pwede hindi anay magpadulong sa mga beach resorts sining panahon sang pagpalaligo okay kabalo kang culture sang Pinoy ang Pinoy once gani mera sa mga celebration why gid kita yaga paulihi si ining Juan Di Bautista ho sa palabuton nga kuan niyo Huwebes Hunyo 24 ginadugok niya mga beach resorts mo kung wala ning sin pandemya ngay ni ga halalaplaag naman ng mga tao sa paliguay Aksyon Oliver. Kilid bye-bye, kasubaan sa mga swimming pool dira kundi nga mga mountain resorts o kundi hindi na lang may ara sang mga nagapalaligo mo. Sadya ni adri sa aton sa Pilipinas ang Juan Di Bautista mga kaksyon. Tidiri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental last 2 weeks ago si Governor Eugenio Lacson nagpalayag na. Wala anay padulong sa paliliguan. Hindi lang 1 day. Hindi lang 2 days, kundi 3 days pa iniyo. Before and after mga kaksyon. Kay para ma-avoid sa gyapon ang tipon-tipon sang pumuluyo. Kay amoning event nga ginaumpisahan gid sang madasig ang paglapta ni COVID-19. Tingin strikto na ini kapos pa ng istoryahon sa mga owners diri mo. Kung tani amo ni makabawi-bawi sila negosyo pero kung bawi lang isipon ta kag kung magdamo sa COVID-19 kundi mas magproblema pag kita. Pero ano blang participation diri sang kapulisan angot sini. Gintap naman diri mga LGUs mo. Ti ambal ta gani. Ang dako nga may poder diri amo mga barangay kapitanista. Kiti ila na iya location da. Aside from PNP, ambot ko nagatrabaho gid man ang iban nga mga kapitan. Pero ano blang participation sang kapulisan kay si kapitan location niya barangay lang, pulis taya, bilog nga LGU balantayan nila. Online sa hotline. Sa aton sininga linya si Police Lieutenant Abigail Donasco. Ma'am, good morning. Si Ma'am Donasco among Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ma'am, bago ko lang gin-mention ang preparation sang PNP regarding sining luyag matabo ni Lacson nga dapat strikto wala sang may makitaan nga mga tawo nga nagapalaligo sa mo sini nga mga inadlaw. Ma'am, anong participation sang PNP?
Aha. So meaning during that date, ma'am, ang PNP magapatrolyagin sa lugar, mabalik-balik kita dito kung open sila or close ini sila. Damo na nga sitwasyon abi. Okay, ano, depende. Galing sa ordinance, ma'am, ano, kung anong laman doon, parang ganun po. Okay, okay. So aside from that, ma'am, ano pang ibang gagawin ng PNP, ma'am? Po natin. And meron din po tayong inner borders, yung sa Talisay and Tubago, papasok po ng Bacolod is meron na din po tayong checkpoints doon na naka-standby na din po ang ating mga kapulisan to check po ang entrance and exit po ng passengers. And balikan ko po yung sa outer borders po natin, bawal po yung sa Oriental, from Oriental to Occidental na pumasok kung ang travel po is non-essential. And provided po na MECQ ang Oriental, so bawal po talaga ang maglabas-masok sa borders natin from Occidental to Oriental and vice versa. Ay, okay. Because of this EO 21-30 din. Yes, po. Yes, ma'am. Going back to ano, ma'am, to resort, ma'am. If in case mayroong owner dyan nagpapasok talaga or ayan, pumayag sa mga visitors, sabi nyo po may mga penalty sila, no? What about naman yung mga visitors na yan na pumasok doon, ma'am? Ano mangyari sa kanila? So yun po, no, sila po ay maa-under pa muna natin yan sa barangay. Then after nyan sa barangay, dasalin po natin yan sa police stations. And based din, magbabase lang din po tayo sa mga natin, LG ordinances natin, Sir Bryan, no? Kung ang magiging karampatang fine or violation na parusa para po sa mga ito na lumabag po sa ating pagko-close nga po on June 23 to 25 sa mga beaches and resorts. I see. Okay. Nakakatawagan, ma'am. I'm sorry, but I'm not insulting the EO, ano? Kasi pag sinabi nating 23 is Miyerkules, bukas na yon, ano? And Bispiras ng Juan de Bautista sa 24. So 23, 24 sarado until Friday 25 sarado, tatlong araw, ma'am, ano? Oo. Pero pagdating ng Saturday, 26, 27 ng Sunday, talagang walang trabaho yan. Anong mangyari? Back to ligo na, ma'am. Okay na yun. Ay, yes po, sir, no. I see your point, sir. Tama naman po. Ang sa amin naman kapulisan is we really follow, sinusunod lang po natin, and meron po tayong legal basis, which is ito pong EO 21-30. So kung ano po ang pinapatupad ng gobyerno, ang ng mga LGUs natin, ang tayo naman kapulisan, we're here for the safety and security ng tao po natin. And pag bumalik naman po siya, mag-open siya sa 24 and 25, is provided po na they will only cater the minimum, no, na pwedeng makapasok. Na hindi pa rin po tayo magva-violate sa ating minimum health safety protocols, Sir Bryan. Ma'am, gusto ko lang klaruhin, hindi sa iyo yun, ma'am, sinabi ko. Doon sa EO talaga, naka-smile lang po ako. Hindi sa inyo yun. Wala kaso, sir. So, ang amin lang naman, sa atin lang naman, hindi naman, si PNP Group, pag Saturday and Sunday, baka makabalik-balik ulit doon sa resorts and magpa-implement na lang ng social distancing, guro, and strict na compliance sa
face mask at face shield, parang gano'n na po kasi wala nang AO dyan na close yung resort, di ba? Ang ganyang 2 araw. Oo. Of course, sir. Oo, of course, tama yan, no? Ang part naman din po talaga ng trabaho ng patrol, sir, natin, sa mga kapulisan is to check and iikot talaga around the city or municipality. It's part of their beat po. It's part of their AOR or area of responsibility. So, hindi naman po yun kasi wala na po siya sa EO. Is titigilan na po nila sa 24 and 25 which is weekend. So, you will expect the influx talaga ng tao na marami po talaga and ma-overwhelm sila. So, andyan naman po ang kapulisan natin, Sir Bryan, hindi naman po tayo titigil in enforcing the law. Sige. Yan na po, ma'am, ang inyong panugyan po, ma'am. Anong gusto affiliation nyo po doon sa public? Kahit na si Saturday at Sunday, medyo maluwag doon yung mga ganyang mga araw. Go ahead, ma'am. Okay. So sa mga nakikinig po dito, no, sa Aksyon Radio Bacolod, I would just like to remind you that on 23 to 25, our beaches and resorts are closed. So, bawal po tayong mag-beach, bawal po tayong maligo sa beach. And on the following days, which is 24 and 25, which is weekend, although okay na siya, it would be much better, no, na magstay at home na lang muna tayo para po maiwasan natin ang paglaganap ng COVID because we're really hoping sa kapulisan as well and sa government natin dito sa Negros Occidental na bumaba po ang cases natin ng COVID. And we can help and cooperate by not going outside kung wala naman po tayong kailangan gawin sa labas. Mas mabuti po to stay at home. Stay safe. Ito may dagdag lang ako ng konti. Mayroon nagtatanong, akala nila si Ivana daw artista, ipulis pala. Oo. Kadumulan sa ka-viewer to yan. Siya akala ko surprise si Ivana, artista, pulis pala yun. Nakikita ka kasi ma'am dito sa aming live sa Facebook. Ma'am, salamat. Good morning. Mabuhay po kayo, ma'am. Good morning. Okay, sir. Thank you po. Good morning po. Yes, ma'am. Aksyon Hotline. Diyan kayo na kayo, home lang ko auction pero sa ko lang daw kalendaryo. Ang 23, may trabaho, gitman mo, di ba? Sino man tuntom, lagaws naman. 24, may trabaho mangyapon kaya hindi na holiday iya ang si Juan de Bautista iya 25 Friday trabaho ning 3 kadlaw ti sino bing owner mamalibad sina kunayoon sa mga opisyal ta bigro sang owner bala mo na way magin may paligo sa munang mga inadlaw kay inang trabaho time manina pagka Saturday Sunday okay na. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga trabaho kasubos sa construction worker, taxi driver. Morning kay Von Panizales. Good luck to all. Have blessed day. Salamat. Thank you, din. Alex Montesa, okay na. All upset. Gadudula, sir. Sige. Thank you, again. Sige. Si Mon Lopez, what about June 26, Saturday? Kita. Tsakto ginagi mo, sir. Damo na tao dayon ang resort resorts. Tsakto gina, sir. Imagine mo na. Bisan why pa ni Nikadlaw na ko gani. Bernie Gonzaga, good morning. So, Bryan, God bless. Monitor lang kami, no? Okay, sige. Si Imbong Jocampo. Monitor lang sa Maaw. Sa cellphone pa din may nag-chat sa aton di live. Good morning, Action Bry. Huli sila pero hindi kulong. Great ko lang si Rapio kagingging nagapamati gid sa imo subong Action Bry. Believe na ko. Hindi kay na basahan kitaan ko man lang tud sa sa kalendaryo tubang ko din. Anyways, kasi ano pa nga EO da kung ang mga tao huwag gidyaga pamati. Sige na gyapon. Galing ang pinaka mabakod na sa EO, pwede kaya dakpon, pwede katagaan pinalidad. Kung akong EO nga ini ginlumpat ko na rin Sabado Domingo mo. Tudman. Taran nga Sabado Domingo, wala dibla. Taran nga Sabado Domingo, amo ni dapat butangan EO anay. Si Ma'am Novi Valencia Subaldo. Good morning, Action Bry. Gapamati sa tangari ko sa work.
Pakigreet lang ang mama ko, Titing Valencia, idol gid ka sa barangay 6 Galgas. Wow. Thank you gid ma'am, no? Si Ma'am Novi. Muna hambal ko bla. What if kung nagamonitor sa bungaton sa mga public officials? Tanan nga mga Saturdays and Sundays anay abi ibutaga inyo na i-close ang tanan nga mga resorts. Tsakto man si Lorena hasta maubos kag madula ni sa COVID-19. Why anay liguay? Hindi ko pati Last 9:03, balik ko doy dugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan?
Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak!
Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa pag-monitor and ang ibang padre nga nag-chat diri sa ato no? Okay. Last 9:17. Good morning, Aksyon, Bryan. Tumpak yun ang ginambal mo. Sabado, Domingo, dira na sila madagsa. Good morning lang kay Anthony. Aksyon Hotline.
Pwerte. Pwerte na. Good morning, Aksyon Bray. Kag gina-greet ko lang sang happy listening lang sa konsiling nga upod diri sa Puloyan si Nanay Linda sang Barangay Mandalagan. Gayo home gid siya paghambal mo, Aksyon Bray, nga ang Sabado, Domingo, piho na. Di ba, why naman kita na ibang pangyambal? Di mo naguro gani nga ginatawagan ta ang atensyon sa mga barangay kapitanis naton nga inyo na daya location, inyo lugar. That's why nga ti inang Sabado kag Domingo, aside from the PNP nga iti mandate na nila ya nga sagi ka pangsaway panakop kung kinanglanon gidman, si kapitan dira dako gid ang poder nga magpagiho sa mga tao kag magpangpasaway. Kag ang mga owner mismo sa mga beaches and resorts naton mga kaksyon, kag kung ano pa mga talambayan ni kamo ang may dako nga poder sa pagsaway sa mga visitors ninyo. Dalang check of patrol abi sa Aksyon Eden ara subong sa Punta Taytay mo gintempranuhan ta pani padulong dito sa patrol kung anong mga preparation sang barangay Punta Taytay sa siniabing nga mga sahi sang sitwasyon. Kay kabalo ka ang Punta Taytay fiesta gid nila sa 24 ni kaduhanan ni nga tuig nga wala sila makaselebrate sa kapiestahan ni Bautista Porte nga fiesta da Aksyon Oliver. Kung fiesta na da tag las 9, las 10, las 11, las 12 hasta na mag las 3, las 4, hindi kada kalabay iya sa Punta Taytay kung nagasuro sa lakyan ka kung fiesta sang 24 ni. Puwerte nga tao di mo ano malangi mo nga nagkanto kay mo ya sa maskaraman man. Gaway labot nga ilang nga dalan da gamay. Duwalang kalinya, parkingan pa. Tinagdugang gutok niya. Amo nang sitwasyon dira mga kaksyon. Ambot ko na dakpan ni Aksyon Eden nga abuso si Barangay Kapitan Palma. Aksyon Eden, good morning. Aksyon Bryan, nagapangayog isang pasensya si Kapalma kay di duhanan ni katuig nga hindi sila makaselebrar sang ila sini nga kapistahan diri sa Barangay Punta Taytay bangod nga mayara sang pandemya ti alangan man to. Aksyon Bryan nga unahon pang sinadya sang sa ikaayos sang iya sini nga mga pumuluyo diri Aksyon Bryan. Kasi ang iba naghambal sila nga tinihidlaw na sila magpamasya. Kasi sa una daw, ang Aksyon Bryan mo, imbis ka maglapat, kinahin mo sa imo trabaho, huli ka danay, isakay ka jeep, basyahan ka nila, mabasa kay mo. Kaya lang kahit kisang iba, hindi man balakutos, nagsindihan man, nga tipista diri sila. Pero anyways, Aksyon Bryan sa 24, wala gid sang wala gid sang event, wala gid sang patigayonon nga pagtipon-tipon, wala gid Aksyon Bryan sang kaon-kaon sa ila diri kundi normal day lang gid Aksyon Bryan kag lockdown ang tanan nga mga beach resorts diri sa Barangay Punta Taytay. Actually nagbigad ko nga semana pa nagmeeting naman siya po ang aton sining mga city officials kag mga owner mismo tag-iya sa mga beach resorts kay nagsugtanay na gid nga hindi magbukas sa 24 sa adlaw mismo sa ila kapistahan kag the following days sina Aksyon Bryan ang punto man bala nga 24 lang man sila masirati kuan man na Webes pag ang tao may trabaho man ako wala man lang tuod labot kung magsira na sila kahit may trabaho man ang tao pagka Domingo, Sabado dira man usually gidabo ang tao pero Aksyon Bryan nakasugta naman na kagnaintindihan naman ko sa mga tag-iya sa mga beach resorts nga limitahan ang ginapasulod kaya siya kung siya gani ko mismo Aksyon Bryan kung may mga mabatod si Kaplaya Palma ang mga reklamo ikan sa mga concerned citizen ang ina-identify kung ano inang resort siya mismo personal nagakadto kag nag-remind gid Aksyon Bryan nga kinahanglan 30% capacity lang sang ila beach resort ang pahanugutan nga makasulod. That's why gani Aksyon Bryan actually naglili kita sa pila di ka mga resort may ara nagidiganing iban mga kuan niya mga Aksyon Bryan 30% lang ang makasulod o kung 30% na lang ang wala unod
Dati ako na lang iban. Ako na lang iban kay sa Aksyon Bryan. Ginaugtasan man bala ni Kap Palma. Kahit sige sulit-sulit man. Kag kisa bisa tiki ang meeting to yung Aksyon Bryan kuan man mo. Pero kung natagan mo na penalty na Aksyon Eden, di ko magpati nga na mag-ululuntat inang ila kadunguli sa mga tagiya sa mga resorts na da. Oo, kon saway ka lang nga saway, tiway na, abi taga, edi kap pinalidad, abi nga masagam sama nilang pinalidad, abi tanawta ko magsigi panabi. Kaya actually yung pamangkot, Aksyon Bryan mo kung may kaagi na balangan na reprimand na or ginpatawag diliwat sa barangay o kung ano ang sitwasyon, tiyambal niya. They are keeping on reminding malang Aksyon Bryan sa mga resorts owner. Why na iya sang dako nga kwanda ato na to dako nga mabulig ng mga hambal mga tagiya kwan man na reminders man lang na action din no pero kung taga-tagaan mo ginasang mga kwan-kwanda inablang mga kaladudla man bisang ginagmay lang Gani man Aksyon Bryan tani ano na galing kay we don't know kay ti pa istorya tandaan kay kap kay na do medyo gadali sa kami katuan siguro. Pero ako to Aksyon Bryan ang hambal niya nga siya personally nagkadto sa mga beach resorts Aksyon Bryan. Kalaba-laba na didaan niya, whole strip pupunta tayo ya. Beach resort na diya, kag sa uli Aksyon Bryan, gatunga lang man na din mga kwan mo. Mga cottages, paglambot mo to sa baybay, isa lang man isa lang pilit anay mo lang to gyapon Aksyon Bryan, pwede lang katabok-tabok from one resort to another. Kag prangkang istorya damo-damo gid ang tao. Bisan no panghambal ni kapitan da nga nagsaway-saway sa dati hanggang saway lang ta. Why gina Aksyon Eden? Saksi kita sa sitwasyon na kay nakalabay kita, gusto man tatay manaog kag magpulupungko ti ligto kalhadlok, puli na lang ta kahaladlok sa sitwasyon. Pero hambal ni Kapalma Aksyon Bryan, every 2 hours may patrol diri nga mga kapulisan. Ganito siyempre, kisa abal Aksyon Bryan, buli lang sang pulis ang bantayan man. Kaya kung wala na gani, alati sige, pinagusto lang sulod. Kag discretion, pagkabay Aksyon Bryan ni Kapalma, ang kooperasyon man mismo nga sa mga tag-iya, pero akong huo, gid. E di sila man to Aksyon Bryan, may control, pagid mo ang istoryaho nila, mga tao nila, nga paglambot, di ginalista man Aksyon Bryan mo kagita sulod, di ginalista man ta, isa may backtrack gani, tapos malista pagid nga lang, di paglambot, hindi kung butang sa kung Shane Kabilog ang pwede makapasulod, tao na nag-ani, or 50 abe, untap na tayo, dito naman sa Biak Beach Resort, hasta nga maupos din ilang mga 30%. Amo na tani, galing gidra ya as long as nga may masulod kag naka-income hala, go ahead Hanot dong. Baton lang Aksyon Bryan, kita siguro nagakuan man. Nagapanaginot man, kita tagpulo lang man ang entrance mo. Amo gina isa pa gida. Ilabi di bala Aksyon Bryan sa diri bala sa may wala di bala cottage. Na damo ita subong actually subong paglabay ta damo to tao subong kag prangkang istorya wala sa may gapang saway amo nang matuod amo na Aksyon one day to nagkadto ta da why ko naligo why ka kun ano nagturo tambay lang ko sa tarak-tarak ta magpanilag why sa may gapang saway Aksyon Eden prangka nang istorya ya galing kita sinugid abi kita nga mang pagsaway da kon di subong monohon tanas kapitan palibutan man tanod ta da anong pulo sa mga bike ta da motorsiklo ta da sakyan na kag magsa sulusinggit abi nga oy social distancing lang para hindi ta maakigan di amo nang gusto ko ganing ang DILG dapat tuturon man sa DILG ang ginahambal nila nga tagaan sa penalidad si kapitan nga madakpan nga wala naga-akto sa kaangay sining nga sahi abi sang mas gadiring abi Aksyon Eden amo di daan Aksyon Bryan budlay man di sa ila kontrolon kay sa kwan detail sila mo kumbaga summer capital man sila sang makulod punta tayo kasi labi naging mga wala doon klase kapag tipon-tipon may birthday di rin na lang Aksyon Bryan no sige matiyan ta si Kap bisang gamay lang be si Kapitan Lea Palma hindi ba pitin ito lang siya dyan kasi tingnan na sila sa kadlaw tapos ang sa niya tingnan na monitor usually balakap may mga nagkakasto di Saturday, Sunday di damo wala mga yung ilan na ibigay ka mo ito pang meeting naman na tanang resort yan nga lang ng social distancing
Ibig na lang damo eh. Aksyon na din? Aksyon dahil. Gods na kota, na meeting na Wala to ka pangaking sikap ha? way, amo ginatingaw ganyan. Mo ginatingaw din ka pa. Sige, salamat. Yes, Action Bryan. Kaya karon na makigamot man ta sa Police Station 9 kung ano man Action Bryan Coordination Manila dire sa may barangay. Live diri gapon sa barangay Punta Taytay, Action Idraboso. Una sa balita na sa Action. Sumakalod, Action Radio. Action Hotline. Good morning lang sa Burgos Markets kay Dodoy Store, Feliciano Dago Rice Dealer, kay Cedric Zua, Mitch Delgado, Igso Marine Products Dealer, Ivan Azucena sa Kuaniho sa may Burgos sa Libertad naman iyang market ya Don Ledesma. Si Don Ledesma, fruit stand, salamat sa pag-monitor mga ka-action. Action Hotline. Gina Dispotia Daraman, si Flora Nanay Dispoho niya naga-monitor man. Thank you gid sa pag-monitor. May natang oras sa ngalan sa regular ngan Corman Aksyonar Tayhupon ini sa Aksyon Bryan Morden. Salamat gid. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good morning. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon.